Hello guys, dito na naman tayo sa pasabing. Mag-uumang po tayo ngayong araw. Diver. Labo. Bababa muna kami ng step, pagbaba ng lambat. Bala. Maabot yan sa'yo paanong? Sarado yan lamang. Oh. Sisiran terbang. Bababa na natin. Lasok. Let's go.
Lalim. Lalim. Okay. Ada harap ka ada. Okay. Tarak na lang. Isang pad pa. Iratag mo na. Isa pa? Labo. Lapot. Grabe lapot. Kasi naakit dun saan? Okay. Sisid ulit tayo. Check up.